Oy! Sabi mo kay Mami, hindi kita tatagal, no? Sabi ko, oh, yun? Kapan bro? May lagyan mo siguro ito. Makanya mo siguro. Nakapusap na. Anong oras training mo, boss? Ako di sir, ganyan yung nampamparo. Basta kaya rin yung training. Okay, ganun lang pa ako. Napangagda na rin. Dapat kitaan. Tama po. Kaya kita ang Peter eh. Ano yung Gatorade? Kaya entrance. Go na. Entrance? Hindi na lang yung entrance ka namin eh. Daan entrance. Ano ang mamay dito? Sige tamo. Pagkili mo yung butas ng patay. Pero pagkatalo. Wala, di ba? May tamo. Wala na lang. Wala na lang pag-Gatorade. May tamo lang. Bagay. Hindi naman nang marunong.
Ito yung damit ko.